Hello mga kaibigan, ang gagawin po natin ngayon ay gagawa tayo ng smoothie. Ang mga kailangan natin ay ito: turmeric, lettuce, isang saging, at saka carrot. Slice muna natin yung lettuce, then yung saging, yung iba kahit na hindi balatan, pero ito iganon ko lang siya para okay. Check natin yung carrot. Yan po. Saka yung turmeric. Ayan. Maglagay ng turmeric, wag masyadong madami. Ayan, tapos half na baso ng tubig. Ayan, ilagay na natin. So, ilagay na natin sa blender. Yan. Yung saging, yung konting turmeric, at saka yung lettuce, okay. Then tubig. Yan.
Ilipat na natin. Ayan po, gumawa ako ng dalawa. Akin yung mahaba, yung nakasulat ang Coca-Cola sa alaga ko. Diba? Yan. So, ayun, titigman na natin ang hinaluan natin ng smoothie kung anong lasa. Kung masarap ba o hindi. Ang lakas ng pang-amoy ng turmeric. Amoy turmeric. Pero masarap. Yung lettuce walang lasa. Tinalo ng lasa ng turmeric. At saka yung carrot. Yung saging. Wala lang. Kaya, sarap. Kung gusto nyong subukan, gawin nyo. Kung gusto nyo, may ano naman, may turmeric na yung powder. Yun ang ihalo nyo kung gusto nyo. Yung ganito ba. Pero sa akin, ang hinalo kong turmeric, yung aani ko dun sa balcony, yung tinanim ko. Kaya ayan, fresh na turmeric. Talagang organic yung turmeric na hinalo ko dito. Napadami ata ang halo ko kaya amoy turmeric yung smoothie. Pero wala namang problema kasi maganda yun sa katawan. So ayan, magpapasalamat ako sa mga patuloy na nanonood sa aking mga videos, sa mga aking mga random na vlog. Salamat sa inyo at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang pinutin ang bell at mag-comments para ma-notify kayo sa aking susunod mga videos. At shout out sa mga legit. Ayan, kung may suggestion kayo, mag-comment kayo sa ibaba para malaman ko. Kung gusto lang naman i-try ninyo na lagyan ng turmeric. Pero kung ayaw nyo ang lasa, huwag nyo lagyan. Ano lang to? Experiment ko lang. Gusto kong tikman kung anong lasa. Ang ginagawa ko nga minsan ito. Hinahalo ko to sa Milo o kaya ay sa gatas. Half teaspoon ang hinahalo ko tapos iniinom ko sa umaga. O kaya hinahalo ko sa niluluto kong pagkain. Ayan. Salamat at God bless. Babush. Enjoy to drink your smoothie.